makahuron tangon yan on air ang alkalde po kan ginubatan si Madam Gemma Onghoko. Ma'am Gemma, Mayor, good morning. Si Pio po kan DCGB. We're on air sa Tingog kan Banuan. Thanks for taking our call tabi, Ma'am Mayor. Okay, hello, good morning, Sir Pio. Opo, Ma'am, primero, kumusta po ang sa imong estado de salud ngayon? Ang health health status mo ngayon, Ma'am Gemma? So far, Sir Pio, okay naman po ako. And nagtitreat na po ako. And good thing po, vaccinated po ako. Kaya, yun nga ang sabi ng kapatid kong doktor, mga doktor, ang first line of defense, yung vaccine. Ay, Kaya, opo. kaya kung baga sa awa ng Diyos, then early detection, hindi awa ng Diyos, terrible. Yan. Oo. So what was yung vaccine na na-complete mo na-inject sa'yo, Mayor Ann? Sinovac po. Full dose po ako. Full dose. Pero like I've said, kahit mga doctors, kahit vaccinated ka, it doesn't guarantee na hindi ka mako-COVID. Pero ang chances mo na mamatay, minimal. Kumbaga, early detection, early medication, makaka-recover ka. At marami naman po ngayon ng mga gamot na, na magagaling na gamot. Opo. By the way, pag maputol po, Mayor, tatawag po ulit ako na baka maputol. Okay. Saan ka ngayon, ma'am, naka-house, Mayor? Okay. So ngayon po, nandito po ako sa St. Luke's. Pumunta po ako dito sa St. Luke's para po magpa-administer po nung gamot na yun nga po ang sabi nga ng kapatid ko, first to be administered in the Philippines. Ako po yun. Ayun. Sabi ko nga baka testing pero hindi po sa abroad. Ito daw po yung ginamit kay President Trump, Yan. Donald Trump. Opo. Alam mo, Ma'am Gemma, siguro talaga nagkataon kasi kanina kausap ko si Doc Ana Linda Billen, yung ating isa sa pinakamagaling na infectious disease specialist dito sa Bicol. In fact, consultant natin yan sa gobyerno sa laban natin sa COVID dito sa Bicol. Opo. May nabanggit siya kanina kasi sana i-interview ko sa kanina alas 9. Kaya lang nag-beg off muna, Ma'am Mayor, kasi may meeting. Bukas na lang. Isa sa napag-usapan namin, yung talagang focus kung may gamot na sa COVID. Kasi ang ating ngayon, bakuna, di ba, Ma'am Gemma? Oo. Isa sa nabanggit niya, meron na anya Pio. In fact, yung ginamit niya kay Donald Trump, gamot na yun. Ngayon pala, Ma'am Gemma, first in the Philippines, ikaw ang unang naturukan yan? Opo. Oo. Andito po ako ngayon sa St. Luke's. Actually, outpatient lang to. So, dumating ako kanina ng alas 4. Nasikaso naman po ako dito agad. Kasi, na-pre-arrange na po ng kapatid ko. Siya dito, cardiologist siya sa St. Luke's, E. Rodriguez. So, nag-administer na sa akin po na Ronaprid. So, Ronaprid po ang in-inject sa akin. So, nag-test dose ng 10 ml. Then, after 15 minutes, wala namang reaction, awa ng Diyos. So, full dose na po ako ngayon. So, I'm just waiting for, kung may adverse reaction. Hopefully, wala naman kasi nag-test dose naman po. So, ito po ang, kung baga sabi nga ng dito, kahit dito sa St. Luke's, first to be administered in the Philippines. Ikaw yun, Mayor. Sabi ko, okay, so sana naman, ito na yung naka-second line na yung depensa sa ating katawan. Aba, very timely, ma'am, ang tawag ko sa iyo ngayon. Historic ito, ma'am, buong Pilipinas, ha? Isang mayor, tinurukan ng gamot na mismo sa COVID,
And iyan ang ginamit kay President Donald Trump. You see, Opo. nagtaka nga ako noon, Ma'am Mayor, nung kay President Donald Trump kasi nabalita siya sa CNN may COVID. After 3 days, ayun na nagbumotorcade na. Sabi ko, nagamot agad to. Yun pala ang tinurok na eh. Sabi ni Doc Analinda Villan. Ngayon, first in the Philippines, ikaw ang recipient niyan, Ma'am. So ano po yung pangalan ng gamot? Paki-spell po dahan-dahan, Ma'am. Ronapreve. Ronapreve. R-O-N-A-P-R-E-V-E. Ronapreve. Ayun, Rona Preve. P-R P-R-E-V. P-R-E-C. P-R-E-V-E. Victory. Echo. Ay, Ronapreve. Ayun. Opo. So, ang sabi nga ni Doc Analinda Villan kanina, IV to, tinutusok nga po, Ma'am. Oo. Opo. Ay, nakaswero lang ako. Tapos na, 15 minutes. Aba? Kung 100 ml, 15 minutes. Actually, pwede na akong umuwi. Kaya lang, siyempre, waiting kung wag naman, God forbid, adverse reaction. So, I'll be staying here siguro mga 4 hours to 6 hours. Then, ba't na akong ginubatan? Opo. Yun nga, yan din ang sinabi ni Doc Analinda kanina, Ma'am. Pag tinusukan ka niya yan, pwede ka na umuwi. Yung Ronapreve na yan. Kaya nga, Sir PI, Oo. huwag nang matakot sa ano. Yung iba kasi, nadidisgrasya kasi yung in denial stage. Ayaw nila magpa-swab kasi wala naman niya, wala naman. So, ako po, nung pagkaano no, sabi ko, akala ko ordinary sipon lang. Kaso may na nga lumabas na may exposure yung isang stops na sa sanggunian. Tapos sinipat ako. Sabi ko, baka COVID to. So, kaya ako nagdalawang isip. Nagpa-swab ako, dinadala ko sa Metro Health, sa Sorsogon, para mas madali ang result. Within 24 hours, lumabas yung result. Yun. Ako, nung lumabas yung result ng takbo agad ako dito sa Manila para tamang-tama, bagong labas tong Ronapreve, sabi ng kapatid ko, yan ang isaksak sa'yo. Sabi nga nung kasi nagtitelephone kami ng mga kapatid kong doktor, baka niya maging testing gilipid ka. Pero sabi nung kapatid ko dito sa St. Luke's, hindi nga yan na kasi tested na yan sa Amerika. Yan. Si Donald Trump niya, ininiksyonan san, presidente pa siya, awan ng Diyos buhay. Yan. So anong worry? So, nag-go na ako. Tumakbo agad ako kahapon dito. Alas 6, umalis na ako ng Bicol. Andito na ako. Opo. Mamatay na. Ma'am Mayor, may pinirmahan ka ba na parang waiver or what before tinurok yan sa'yo? Oo. Normal. Opo. SOP ng hospital. O yun. So you're doing a historic and for humanitarian purposes, Ma'am Gemma. Salamat. At kung ikaw yung kauna-unahan niya na tinurukan dito and you're doing it for humanity. Ikaw yung kauna-una sa Pilipinas. Sabi ko nga, kanina pinapapicturan, sabi ng kapatid ko, doktor, picturean mo yan at history yan. Sabi nung nurse, ako ma'am, kasama rin ako dyan, history na tayo dyan. Sabi ko, sige, tayo dito, picture. Tapos may video. Opo. Nung kuwan, ito papasok to sa news, sigurado, news to ma'am, international, nung tinusok sa'yo, ano yung initial na naramdaman mo sa katawan? Wala. Kasi nag-test dose sa bio, nag-test dose, so awan ng Diyos, wala naman akong naramdaman. Pero sinabi ko, pinatake naman ako nila ng Benadryl, parang prophylactic, anti-allergy. So, pinatake akong paracetamol. So, very good ang service ng St. Luke's. Opo. I salute to the nurses, lahat. So, yun nga sinasabi nila, kahit mahal, basta sulit ang serbisyo, walang problema. Diba? Opo. Nabanggit mo ma'am yung mahal. How much does it cost? Kaya sabi nila, pagpasok mo ng St. Luke's, pumapatakan metro. Okay lang. Basta ang importante, buhay ka. Diba? Oo. Now, ilang ml yung dapat na iturok sa'yo, ma'am? 100. So, isahang turok lang yon? Opo. Madali lang, 15 minutes. Ayun, isahang turok lang, 100 ml, Opo. O, tapos, pinauwi ka na nga po, di ba? Opo, pinauwi na ako. Just for Joseph.
O sige ma'am, kung meron kang mensahe sa buong Pilipinas at sa buong mundo, nakikinig ang buong Pilipinas, worldwide naman yung broadcast namin sa Facebook namin, sa AM Band, buong Bicol, lalo na sa Ginubatan, pati sa YouTube. Kung may mensahe ka, lalo na sa mga taga-Ginubatan, go ahead ma'am, Mayor Gemma. Okay, so yun po ang ano po, totoo po na may COVID, no? Kaya doble ingat tayo, no? At salamat sa Diyos at may mga gamot nang nalidiscovery. Hindi unlike before, maraming namamatay dahil wala tayong gamot. Pero ang best thing pa rin is prevention. Best thing pa rin ang prevention. So ibig sabihin, mas magandang mag-ingat tayo, no? Kasi kahit paano, kahit sabihin mo nga may may panggastos ka, paano kung mad-late pa ng diagnosis mo, pwede ka rin mamatay. So mas maganda po yung mag-ingat tayo. Yun ang the best na medicine. Doble ingat. Opo. Kaya po kami sa PI, na baka nabalitaan mo nag-post na to, granular lockdown. Sa mga listeners po, constituents ng Ginubatan, ginawa po ito, hindi ko lang po kagustuhan. Before po ako nagka-COVID, nag-meeting na kami, nag-zoom kami ng... Ayan, naputol na yan, yung sinasabi ko na nga naputol na. So first third sa DCGB uli, Tingog Kanbanwaan, sa buong Pilipinas, go ahead Ma'am Gemma, go ahead po, naputol tayo, go ahead po. Before po ako nagka-COVID, nag-meeting na kami ng COVID task force, yun po ang napag-agrihan na i-granular lockdown muna yung 41 barangays for the reason na hindi bumababa ang kaso ng Ginubatan. Wag po kayo mag-alala, ang gobyerno po nandyan, talagang kailangan lang pong gawin to para malimit ang movement ng mga tao. Sa mga sutil kaya, Sir PI, sa mga sutil sa ibang tao. Kaya, kumbaga, ginibuya din po sa gobyerno para malimitahan ang movement nila. So, ibinalik natin yung one per household lang ang lalabas. Unless talagang essential lang ang paglabas nila. Okay? So, nag-issue po ng quarantine pass yung mga barangay. Pero 1 week lang na muna po to. Until such time na kung kailangan tapusin na at gumanda na yung konti na lang yung cases natin, di ililift na po yun. Kung hindi, i-continue. So, nothing to worry kasi yung mga negosyo natin open. Okay? Negosyo, mga tindahan, so may mga negosyante natin dyan, open po kayo, open sila. Limited lang ang tao sa loob, like 30% lang ang capacity ng eatery, ng grocery, ng parlor. So, basically, movement lang ng tao ang limitado. Okay? Okay. So, mga barangay officials po ang nag-i-issue ng quarantine pass. So, tulong-tulong po tayo. Malalabanan natin ito. Okay? Okay, so sa mga Ginubatan yan po, napapakinggan nyo si Mayor, alive and kicking. Gusto umuwi na to. Opo. Sige, Mayor, thanks for taking our call. Good luck and good health and get well soon, Madam Mayor. Sige, thank you so much. Opo. Thank you.